Ayan, test na natin mga lods. Kung may sounds na. Wala tayong sounds kanina eh. Sayang naman yung quest. It's over here. Almost three. No. I think. Let's go. Let's go! What is it? Who is it? Take care of it, okay? Look here. Hey? Huh? Okay. Oh my boss! Laki. I thought I told you not to let anyone into the village. Chip Chuckle. Ah, hindi kaya. Hindi ko man kaya ang lakas naman. Oh, 177. Dito muna tayo. Hindi pa kasi ako nag-up sa mga kan ko eh. Gamit ko. Puno na pati yung bag ko. $155 na oh. Wala bang kwan dito? What do you want? Hold it. All right. What do you want? Ang layo. Anong level to? 35. Pwede tayo dito magpa-level. Pa-level natin itong bow natin. Itong fire. Level up. Wala. Water. Meron namang pero. May 27, hindi pa umabot ang 30. Ayun, 30 na. Max na lodge. Ito tayo. Level 6 pa lang oh. Level 14. Ayun. Upgrade. Ayun eh. 4 star na. $160 CP. Hindi pa kaya.
So, yun lang muna ang Lods. At AFK muna tayo. What? Yan. Click mo lang ito. Wait lang. Huwag natin sa gitna. Ayan, meron ditong records for star. Ang dami palang weapon, no? I-upgrade. Plus 21. 2 star. Plus 21, 2 star. Ang tagal ng XP niya, oh. Hindi mo lang gumalaw, oh. 8 XP lang. So, yun lang muna. Muna tayo mga Lods. Skip muna kasi magluluto pa ako.